Magandang umaga po sa bawat isa sa inyo. Welcome back to our 365 Daily Devotions. Gusto po muna batiin yung ating mga kapwa-mana ng palataya na mga taga Isabela. Hello po sa inyo. Salamat po sa inyong pagsubaybay dito sa ating mga devotions. And of course, gusto ko rin batiin si Sister Daisy Gomez ng Davao City. So, hello po sa inyo. Palain po kayo ng ating Panginoon. Now, itutuloy po natin yung ating series patungkol po sa Renewal and Transformation in Christ. Ang mga tao po na lumalapit sa Panginoong Iso Kristo, tumatanggap ng kaligtasan mula sa Kanya ay merong kasiguraduhan na sila ay mababago ang buhay. Hindi pwedeng tumanggap ka ng kaligtasan, napalapit ka sa Panginoong Iso Kristo, pero walang nabago sa iyo. That's not true. Kasi po, ang tunay na tumanggap ng kaligtasan, ang tunay na tumanggap ng you know, paghuhugas ng, ng mga kasalanan sa pamamagitan ng dugo ng ating Panginoong Iso Kristo, meron at meron talagang pagbabago, meron talagang transformation. So, I hope tayo pong lahat ay dumaranas ng pagbabago. Binabago tayo ng ating Diyos araw-araw. At patuloy po tayo magpasakop sa napakagandang ginagawa ng Diyos sa ating mga buhay. Now, sabi po dito sa si John chapter 8, verse 3 to 11. The teachers of the law and the Pharisees brought in a woman caught in adultery. They made her stand before the group and said to Jesus, Teacher, this woman was caught in the act of adultery. In the law, Moses commanded us to stone such woman. Now, what do you say? They were using this question as a trap in order to have a basis for accusing him. Now, bakit, bakit dinala ng mga tao ng pariseyo at mga tagapagturo ng kautusan yung babaeng ito sa harap ni Jesus? Ang intention nila e para itrap, bitagin si Jesus Christ. Bakit? Kasi po, kapag sinabi ni Jesus Christ na itong babaeng ito, patayen. Kasi nandun sa kautusan yon, patayin yung babae na yan ang malalagot si Jesus Christ sa mga Romano. Kasi sa ilalim ng uh, gobyerno ng mga Romano, bawal ang mga Hudyo na magpapatay. Ang pwedeng pumatay lang ang mga Romano. Now, pag sinabi naman ni Jesus Christ na etong babae na to, huwag patayin, para na rin sinabi ni Jesus Christ na huwag sundin yung kautosan. So, parang bina-violate niya yung kautosan sa Leviticus. So, bitag tinatrap nila si Jesus Christ. Now, isang observation na dapat makita rin natin dito sa talata na ito. Tanong, bakit isang babae lang yung dinala nila? Kala ko ba caught in adultery? Sabi po rito, this woman was caught in the act of adultery. Sa Tagalog po, at sabi, sinabi kay Jesus, Guru, ang babae ito ay nahuli sa aktong pangalunya. So kung naaktuhan nilang nangangalun yung, ba yung babae na ito, tanong, nasan yung lalaki? Bakit isa lang dinala nila? Bakit babae lang? Now, sabi po sa Leviticus chapter 20, verse 10. Kung ang isang lalaki ay sumiping sa asawa ng iba, siya at ang babae ay dapat patayin. Yung lalaki, tsaka yung asawa ng iba na babae, pareho sila dapat parusahan. Pero dito, act, caught in the act, pero isa lang ang dinala. So obviously, the intention was clear. trap si Jesus Christ. Now, tinan niyo po yung sagot ni Jesus Christ dito sa istorya, no? Sobrang matalino. Si Jesus Christ nung una, hindi siya sumagot. Sabi niya, sabi dito, Ngunit yumuko lamang si Jesus at sum sumulat sa lupa sa pamamagitan ng daliri. So, si Jesus Christ nagsulat lang sa pamamagitan ng kanyang daliri. Hindi pa natin alam kung ano yung sinulat niya. Siguro, we will never know. ah uh, kasi wala naman dito. Hindi naman sin sinabi dito kung ano yung sinulat niya sa lupa. So sabi dito, patuloy sila sa pagtatanong kaya tumayo si Jesus at nagsalita. Ang sino man sa inyo na walang kasalanan na siyang maunang bumato sa kanya. At muli siyang yumuko at sumulat sa lupa. So anong nangyayari dito? So I think ang sinusulat ng Panginoong Kristo rito yung Ten Commandments. Ten Commandments, una, pangalawa, pangatlo. Mga kautosan sa, sa Deuteronomy, no? Ten Commandments, Or kung hindi man Ten Commandments, something like that, mga kautosan sa Old Testament. Or pwede nga sinusulat nila kasalanan ng mga, or, or kautosan ng mga bina-violate ng mga taong ito. Kaya nung habang nagsusulat siya, sinabi ni Jesus Christ, nakikita niyo itong sinulat ko na to Lahat to bin violate nyo. Ngayon kung sino man sa inyo ang hindi nagkasala, walang kasalanan, hindi nagviolate sa kautosan ng Diyos, siya yung unang bumato. Now, daling ko po kayo sa background. Dito po sa Deuteronomy chapter 17. eto po yung patungkol sa ano sa isang taong sumasamba sa Diyos Josan. Sabi dito pag meron kayang sumasamba sa Diyos Josan dapat patayin din niya Eh. Imbestigahan nyo. Sabi dito, imbestigahan nyo nang mabuti. Tapos kapag napatunayan, batuhin hanggang sa mamatay. Kasi that was common during that time. Ayun talaga yung punishment. Pag sinabing put to death, kadalasan noon, stone to death. Now, paano po yung proseso? Sabi po rito, pwede lang patayin ang tao kapag napatunayan nagkasala. Siya sa pamamagitan ng patotoo, pag may witnesses, ng dalawa o tatlong saksi. Pero kung isa lang, hindi siya pwedeng patayin. So, kailangan may pinapatotohanan ng dalawa o tatlong saksi. Now, tanong, sino yung unang babato? Ang unang babato dapat, sabi dito, ang mga saksi ang unang babato sa taong nagkasala at susunod na babato ang lahat ng tao. Pero kay, kay, Jesus Christ, hindi niya sinabing, sino yung saksi sa inyo? Yun yung unang bumato. Hindi yun ang sinabi niya eh. Sabi ni Jesus Christ dito. So siguro yung ni Jesus Christ yung Ten Commandments, no? Na obviously binaviolate ng mga tao talaga. Uh, Tapos nakikita ng mga tao, teka ako, binaviolate ko yan ah. O oh, ito sinulat ni Jesus Christ, number three, binaviolate ko to ah. Number four, binaviolate ko rin yan ah tapos, tapos sabay, sabay, sinabi ng Panginoong Iso Kristo, ngayon alam nyo na na violate nyo yung kautosan. Sino man sa inyo ang walang kasalanan? Sino man sa inyo ang nag hindi nag-violate, hindi, hindi lumabag sa kautosan ng Diyos, siya yung unang bumato. At no? Oh. So, walang makabato sa kanya. Nagpatuloy ang Panginoong Iso Kristo, sabi dito, at muli siyang sumuko at sumulat sa lupa. Siguro tinatapos niya yung Ten Commandments or sinusulat niya yung mga kautosan na nilalabag ng mga tao at wala ni isa man ang nagsimulang bumato sa kanya. Nang marinig nila iyon, sila isa-isang umalis sumula sa pinakamatanda. And I think bakit simula sa pinakamatanda? Kasi yung, habang tumatagal yung buhay mo, mas nakikita mo, mas madami kang nababiolate sa kautosan ng Diyos. Iniwan nila ang babaeng nakatayo sa harap ni Jesus. Tumayo si Jesus at tinanong ang babaeng, nasan sila? wala na bang humahatol sa iyo? Wala po ginoo, sagot ng babae. Sinabi ni Jesus, hindi rin kita hatulan. Umuwi ka na at muli, mula ngayon ay huwag ka nang gumawa ng kasalanan. Napakaganda po ng istorya. No? Hindi nila natrap si Jesus Christ. So unang katuruan natin ngayong umaga, Jesus wrote the Ten Commandments to show we are all guilty. Sinulat ng Panginoong Kristo yung kautusan. This is my interpretation. of no? Pwedeng mali o oh, pwedeng meron kayong sariling interpretation but most likely Jesus was writing the Ten Commandments to tell all the people, lahat kayo, violate din, lumabag din sa kautusan. Number two, we do not have the right to condemn others. Because we violated the law, wala ni isa man sa atin ay may karapatang i-condemn o hatulan yung ibang mga tao. And number three po, we are free from sin not free to sin. So let me focus on this uh, point. No? We are free from sin, not free to sin. Ang Panginoong Iso Kristo po, basically yung babae, pinalaya niya. Sabi niya po rito, Then neither do I condemn you. Hindi rin kita hahatulan. Jesus declared, Go now and live your life of sin. Umayos ka na, um, umayo ka na, umalis ka na, umuwi ka na sa bahay mo. At huwag ka nang gumawa ng kasalanan. Sa so mga kapatid, sa mga kautusan ng Diyos, yung Ten commandments, lahat po tayo bin violate no. Lahat po 'yon, guilty tayo. At wala po tayong karapatang humatol din sa kapwa natin. Lahat po tayo dapat hatulan ng ating Diyos. Pero tayo po ay pinalayan ng Diyos mula sa mga kautusan, mula sa kaparosahan ng kautusan, at mula sa ating mga kasalanan. So, pakatandaan po natin, we are free from sin. Pinalaya tayo mula sa mga kasalanan. Not free to sin. Hindi po ibig sabihin nito, malaya na tayong gumawa ng kasalanan. Talaga magkaiba ang magkaiba yun eh. Sabi ng iba, uh, ako na naniniwala no, na kapag niligtas ka ng Panginoon, ligtas ka na forever. Hindi ka na mapapahamak pa. Sabi ng iba sa akin, uh, maling-mali yung katuroan mo, Russell. Kasi para mo na rin sinabi na para mo na rin sinabi na may mga lisensya na yung mga tao, mga Kristiyano na magkasala. Mga pati hindi po yun ang tinuturo ng Bible eh. Ang tinuturo ng Bible, we are saved from our sins. Ano e, anong ibig sabihin noon? Pinalaya na tayo mula sa ating mga kasalanan. At dahil doon, ang isang tunay na malaya na sa kasalanan, hindi magpapatuloy sa kasalanan. So we are free from sin, we are saved from sin. The Bible does not say we are free to sin. Hindi sinasabi ng Biblia na malaya na tayong magkasala at gawin nating lesensya ang biyaya ng Diyos para magkasala. Etong babaeng ito, sabi ng Panginoon Kristo, neither do I condemn you, hindi na kita Go and sin no more. Napakalinaw po, no? Wala nang kahatulan unang-unang ginawa ng Diyos sa atin yon hindi ka nahatulan Russell, hindi ka nahatulan dahil sa ating na tayo sa ating Panginoon Kristo. And because of that, go and sin no more. Huwag ka nang magkasala pa. Huwag ka nang mamuhay sa kasalanan pa. Sa so, mga kapatid, bilang application, number one, do not condemn others. Huwag po tayong maging holier than thou. No, mas banal ako sa iyo, ako hahatol sa iyo. Mas matino ako, matagal na akong Kristiyano bakit ma na ginagawa mo pa rin yung mga bagay-bagay na yan? No? Things like that. Do not condemn others. Number two, practice grace because we all need grace. Mas maging gracious tayo sa mga taong nahuhulog sa pagkakasala. Kasi tayo rin naman nahuhulog sa pagkakasala eh. Tayo rin naman. Kung sa panahon natin ngayon, sinusulat rin ng Panginoong Iso Kristo yung ating mga kasalanan. Eh. At alam din natin, violate din natin, nilabag din natin yung mga sa Biblia. At si ang Diyos, niya yung grace sa atin. Pinakitaan tayo ng biyaya ng Diyos. Why can't we show the same grace to other people? So, practice grace because we all need grace. Maging mahabagin tayo sa iba. Maging gracious, mapagpasensya, mapagpatawad sa iba. Kasi yung Diyos mapagpatawad Gracious sa atin, mabiyaya sa atin, map ma ma mapagpasensya sa atin. And number three po, go and sin no more. Pinalaya tayo ng Panginoon mula sa kasalanan. Hindi niya po tayo ginawang malaya para gumawa ng kasalanan. Hindi niya po tayo binigyan ng lesensya para gumawa ng kasalanan. We are free from sin. Jesus has set us free from sin pinalaya po tayo mula sa mga kasalanan. At nararapat na response natin sa Panginoon ay wag nang mamuhay pa sa kasalanan. Go and see no more. Now, para naman po sa ating discussion, what is the importance of knowing that that God's grace in Christ means we are free from sin and not free to sin? Anong kahalagahan na malaman natin na yung biyaya ng Diyos kaya tayong iligtas mula sa tiyak na kapahamakan. At the same time, kaya rin tayong iligtas mula sa makasalanang pamumuhay. Napakaganda, no? Kasi ang biyaya po ng Diyos ay sapat upang iligtas tayo forever. one save always save No? At the same time, ang biyaya ng Diyos ay sapat para baguhin tayo araw-araw upang hindi tayo makapamuhay sa masamang pamumuhay. So pag-usapan natin 'yan sa ating mga discussion groups at para naman po sa ating panalangin. Father, thank you for your grace and for the forgiveness of sins. Jesus has set me free. I am no longer a slave to sin, but have become a slave of Christ and his righteousness. Thank you Lord because your grace is sufficient To carry me through the ups and downs of my Christian life. Whenever I sin, your grace draws me back to Christ. So, Lord, help me live a life of holiness. Help me extend grace to others, just as I received grace from you. I pray this in Jesus' name. Amen and amen. So I hope starting today no bumaon sa ating mga puso na wala tayong karapatang humatol sa ibang tao. Wala tayong karapatan na maging condescending yung mas banal tayo kaysa sa ibang tao. Let's practice grace to other people. Now, gusto ko lang po magpasalamat sa ating katuwang sa devotion natin na ito si Mandy. Hello po sa inyo. Ah, uh, 'yung pagpalain ka ng ating Panginoon. Uh, mandi si ano to. <laughs> Paglaki mo, mandi. You know, uh, I hope, mas ma-appreciate mo yung mga devotions natin. So, kung meron po yung natutunan sa devotion natin na ito, eh, palam nyo lang po sa comment section right below this video. And please share this devotion to your family and friends. Patuloy po kayong pagpalain ng ating panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga salita. At nawa, bukas ay makita-kita tayo muli sa ating susunod na devotion. God bless you po. See you po tomorrow, 5am, dito sa ating daily devotion.